Today, let us bring you to Hin Areni Winery. This is a family-owned business that produces red, rose, and white wine. We enjoyed a short tour of the wine factory here and a tasting of its red and white wines. It is made with grapes that go back 5,000 to 6,000 years. Even more, we love the lunch we had here, a big assortment of Armenian foods. Hope you enjoy it too! So mga ka-Goozee, nandito na tayo sa ating second stop sa winery. Hin Areni Wine Factory. Tasting wine siya. So, pasok na tayo sa loob. Nako, tasting tayo here. Dito sa winery. Magandang tayo mag-winery tayo. Mag-wine tour. So ngayon, tapos na tayo ng tour. Oo, isang jigger lang yan. Ito, mag-wine tasting na tayo ngayon. So, yan yung mga wines. Ako talaga muna. So, tatlong wine siya, different wine. So, itatry natin siya. Here we present our three types of classic wines, white, rosé, and red. This one is white. White wine. First wine, white wine. And White, usually, how many years? it is made in 2018. It has 13.5% of alcohol. You can taste first of all white wine because it's a light. Lifetime? Light. Light. And this one? The second rose wine, wine. rosé, it is made also 2018. It has 14.5% of alcohol. And the And red red wine, it is made in 2015. It has also 14.5% of alcohol. Only white wine, 13.5. Now you can taste from white, rosé, and red. Mag-picture kayo muna tayo. Yes. Picture muna tayo. So, ito na. Mag-wine na tayo, no? Wala lang. Naku nga. Sa rosy na. Hindi siya masyadong mahal. Ilang percent na ako? 13.5. Mine, 3.5. Maintindihan niyo yung Tagalog mo na ha? Kasi natin yung first. This one is the 14.5. It's a rosé. 14.5. We'll take first this one. Oh, the tayo yung rose wine. mas matamis to, pero mas masarap yung rosy. Rosy, I like rosy. Like rosé. Ako talaga lasing gas ay naubos ng dalawa ko. Lasing ka naman talaga eh. Mga lasing. Oh, hindi ah. Namin mo na parang... Ito. Red. Purple lang yung alcohol. The same alcohol Ay, mas masarap content. yung kagabi. Rosé and red, yes. White wine, 13.5. Rosé and red, 14.5. How about the red wine? 14.5% of alcohol. It is made in 2015. 40? 14. 41. Bungol ka. Alam si mama bungol talaga. Ulit-ulit.
Bolka pa more. Bagay pa more. Parang light yung lasa nito. Yung rose ang parang humahabol sa ano eh. Gusto ko rose. Ito, dalawa. Alin na, yung red tsaka yung red tsaka white? Ha? Ano niya? Ayoko na. Rose, gusto ko rose. Ito. Because me, if I drink this one, I cannot travel 1 hour more. Ayoko na. Which one did you buy? 4,000. 5,000. Rose, white and red coats 4,000 grams, rose wine 4,500. It's a classic wine which you test. We have also reserve wine, if you give it all price 9,000. It's a red reserve, 12,000, white reserve. A few moments later. Talaga ito yung soil wine factory talaga dito. No? Dami. Meron pa dun sa atin sa pier. Yun naman. Paint sila sa So, mga GC, this is our third stop. Bird scale. Okay. We will go inside that one. Nanguna na naman si Mama doon. So, mga GC, let's go! So, ay mga GC, kukuha na si Ate Mag-girl ng ticket doon. Nakapila na siya para sa ating ticket. So, ito yung mga makikita natin sa loob ng cave. Akala ko din kasi bird's cave. Pero ba't pala yung makikita natin? Yan. Ba't di na lang bat cave, no? So, ayun mga Diyos. Ayun yung mga makikita natin. Nitong cave. Diyan yung cave sa loob. Diyan tayo papasok kami. Yeah, I'm your guide. Hi, thank Now you. I will do scan. So, mga ka-GC, doon tayo aakyat. Ayan, punta tayo sa taas. So, paakyat tayo ngayon ng ating bat cave. Bird's cave pala. The tickets go on slowly and I'm coming here. Okay. Hali ka na. So, alam niyo na, kapag may mga gantong bundok, may hagdanan na naman. Daan na naman. Manunula na naman si Aling Lydia. So, slowly. Let's go up. Aling Lydia. Tumas ka na. Taas oh. O sige, kunom niyo kami doon sa taas ha. Sige na eh. Sige. Bibidyoan ko. Why are you running? Why are you running? Oh, talaga to si mama mo. Talaga to pasaway. So, yung mga ka-GC. Basing na daw siya. We're going up. Ayun sa ate mo, girl. Siguro kung araw-araw ka nakatira dito, tapos ikaw ang mag-guide, ay mapapaano ka talaga. Dapat doon sa ano. Para dito kami sa taas. Ayan. So, alam nyo naman ka-GC, later na lang ulit. So, mga ka-GC, nandito na tayo. That's in your as I told you, and the tumbers which are from clay and which are 4,000 years old BC. This part people use as a kitchen because different types of householding items they found from here. But here were those items only which they used in the time of their rituals. So, mga ka-GC, papasok na tayo sa ating cave. Yes, cave. Ayan. Sana makita niyo ko kasi bawal dito yung may ilaw eh. Kailangan madilim lang siya. So, grabe. Madilim may gawa na to.
Hindi tayo daanan lang natin. So, ito, punta tayo dito. Paloob lang tayo. So guys, hindi ko na kayo masyadong matutour. Kasi makikinig din ako sa guide. So, yan ang makikita nyo. Ay, yun yung mga pagbibigan. Binibigay. Okay. So, Early jars. We are going to open up in here because that's the best time for the season that you are here. In summer we have the peak season. so guys, tapos na tayo Nakailangan mo dyan yan. magpa-tour dito sa cave. Areni Cave pala siya, hindi Bird's Cave. Sino ba nagsabi sa ating Bird's Cave? Ito. Ano, sabi nila? Areni Cave pala to. Yung Areni, yung name ng mismong parang lugar niya, yung place. Ayan. So, yan yung inakit natin kanina. So, yan na din ang ibababa natin. At sobrang dami natin natutunan. So, next year, magkakaroon na sila ng museum. So, makikita natin yung museum next year. Kung nandito ulit tayo next year. Parang yung mga nakita nila dyan, ano nila doon. Ano? Parang i-showcase nila lahat ng mga anong tawag doon? Na-discover nila. Kasi ang dami nang discover dyan pala sa unahan. Ang dami na sobrang dami yung mga white tags na nakita nyo yun. Mga na-discover nila yun. So, yung mga ka-GC. So, mag-lunch muna tayo, okay? So, yung last stop natin ay dito sa ating restaurant. Wow! So, yung mga noodles bells natin ay nandun pa. Pero kami, gutom na kami. So, Nauna na kami. nauna na kami. Kakain na kami. Huwag mo kalimutan yung wine natin na bumili kami ng wine, yung tinaste namin yung wine kanina. So, pinili namin yung red wine kasi sa tagal ng buhay niya. Hayaan mo sila. So, ayan yung ating kakain. Okay? So, we're gonna sit down. Ay! Oh, mali. Teka lang. Oh, sige. Naku, yung dalawa ha. Guys, o diba, hindi may epic fail pa tayo. Tapos kakain na tayo. Hindi ka kasi kumakain.